Hi, hello everyone. And today's video, papakita ko sa inyo kung paano mag-apply sa mga call center. And since pandemic ngayon, napaka hirap mag-travel. So, ang target natin is work from home. So, or work at home. Kaya, dapat talaga more on invest tayo. Mag-invest tayo talaga ng time to research for those companies na gusto nating applyan. So, sa call center, talagang hindi ka naman dapat maging perfect in English ka talaga. As in, fluent. As long as conversational ka, you can assist the customer and walk them through and provide good customer service, nakakaintindihan kayo, then you're good to go. Ang unang-unang kailangan nyo invest is confidence. Ito yung garapalan natin, kapal na ng mukha. Hindi kasi, di ba, um, sa pag-apply ng trabaho, ang magiging kasabayan mo dyan, mga college degree or degree holder, mga nakagraduate, and most of them are professional, mga engineer, nurse, doctor. Yes, totoo. Some of them are professional talaga. They're applying in a call center because of some reasons na nasa kanila na yun, kung ano yun. Pero yun nga, kasi yung better compensation, as long as you are flexible and ano ba yung mga katangian? Okay. Good or good in English communication skills, or as long as you are conversational. Second is 18 and above. Third, computer literate. Basic lang naman. Hindi naman talaga kailangan na mahusay ka. Marunong nga tayo mag-Facebook, di ba? Marunong tayo mag-YouTube. Ganyan. Kasi madali lang yung tools. Promise. Yung tools na pag-aaralan. Dali lang siya gamitin. Ang dapat talaga aralin is yung mismong account. After mo makapasa, pero bago ka makapasa, kailangan yung process mo na alamin mo. Some of the call center, ang process nila is first, initial interview, and second is online assessment. Pero yung iba naman, nauuna yung online assessment bago initial interview. And dahil pandemic ngayon, ang interview is more on over the phone. Wala na siya talagang punta sa site. Meron ilan na nag-accept sa site. Pero syempre risky rin yun. Kasi pandemic ngayon, kung ayaw mahawaan ng kung anumang virus meron sa labas. So, kailangan dito na tayo sa work from home, di ba? I encourage you guys. Kasi para to prevent any diseases na madadala nyo sa bahay nyo. So, yun nga. Initial interview, online assessment, and final interview. Pero, napapakita ko sa inyo kasi iba yung process nila. Sabi ko nga sa iyo, sa bawat center, iba ang process. So, samahan niyo ako sa journey ko ay StarTech. Pero, mas nauna nag-message si Transcom sa akin. So, Transcom is one of the top BPO here in the Philippines as well, and throughout the countries rather. So, yun nga, unahin natin. So, ang process ni Transcom is you'll have to, the very first one is for work at home virtual recruitment process. The very first one is the FB Messenger application. So, kailangan pumunta kayo sa Facebook page nila. Then, click nyo yung link kasi may mga new post sila doon na yung link na yun, click nyo, then mararoute kayo sa Messenger, and then meron silang parang application process via Messenger. Yun lang sasagutan nila yung mga tanong-tanong ganyan. So, kagandahan sa kanila is kung customer service, technical support, and company provided computer, di ba napakaganda. Tapos may internet subsidy pa na 2,000 monthly.
and guaranteed work at home. Kaya lang on-site ang training period. But, ito ay napakaganda kasi pang long term na siya. Tsaka as long as pandemic pa at hindi pa nagli-lift ang quarantine lalo na sa NCR, yung ECQ, GCQ or barbecue, kamote Q, ano man Q yan, basta may Q. Hangga't may Q pa, work at home pa tayo, 'di ba? So, mostly 1 month yan, 1 month. So, ang first process nila, FB Messenger application. So, lagay ko link sa baba yung kanilang legit na or official page nila. So, hindi ako recruiter ni Hanscom. Hindi ako recruitment team nila. Applicant lang din ako. I want to share with you guys yung opportunity to apply online at the comfort of your home. Diba? Talagang madali lang ang process nila. Every messenger application, complete the pre-screening process. And once pass in this step, second one, which is naka-receive na tayo niyan, yung complete your language test. Yun, mag-send sila ng link. And ang process nun ay data entry. Yun yung language assessment nila. Via link, i-email sa'yo. May data entry, more on typing yon. Speed test, mostly naman passing mo is 25 words per minute. But I'm not sure in Transcom if they're required more or higher speed. So guys, if you would like um, to enhance your typing skills para mapabilis yung typing skills niya at least 30 to 35. Much better if you hit 35 words per minute. More chance of winning. Ganun. Ilagay sa link sa bahay, yung typing test na pwede nyo pag-practicean sa bahay. So, third is automated phone screening assessment. Part yan ng link. So, sa last part, parang may screening assessment dun te-test yung magiging conversational in English niyan. And then the third step is HR interview or virtual interview via Google Meet. Yung iba kasi MS Teams, yung iba naman is Skype. Ang alam ko yung Skype is si Sykes, ayun. From the word Skype, Sykes. Ayun. So, Skype ang gamit nila sa pag-interview. Mamaya pagdadaanan din natin yan. Kasi nakarating na rin ako dyan. Unfortunately, hindi talaga ako natanggap. Sabi ko nga sa inyo, may mga center na di required na talagang fluent in English ka. Siguro yung napaka-strict nila when it comes to grammar lapses. Yung pag-aaralan din natin yon ng mga grammar lapses na yan. Tsaka yung mga vocabulary, ganyan. Paaralan natin or tatalakayin pala natin sa next video yan. So, yun na nga, sa pangatong step ni Transcom is HR interview via Google Meet para sa akin guys. Much better if you're using your preferred ko talaga is laptop ang gamitin. Tapos yung headset nyo, noise cancelling headset. Tapos dapat tahimik ang buhay nyo. Hindi ang buhay nyo. Tahimik yung bahay nyo, yung kwarto nyo. Para nagkakarinigan kayo at walang mga tumatahol na aso tulad ngayon sa akin. Araw kasi. So, guys, para sa akin piliin yung oras for interview. Gabi talaga. Para tahimik ang mundo. Diba? Walang ingay. Hindi katulad ngayon ang ingay-ingay. Char. Yun nga, so, after ng HR interview via Google Meet, yun yung pinaka-initial interview, is the second step is, if you pass virtual interview, congratulations! Diba? And, the next, to the last step. Or, ito na yung pinaka-last step para sa akin, yung final interview. Kasi yung last step is, contract signing na yun. Final interview, yun yung parang, some of the final interview, they're making or they're doing some mock calls. Pero hindi ko lang sure. Hindi ko pa sure. Yun, hindi ko lang sure kung ano yung process nila. Pero, once I'm done for all of this process, gagawa ako ng separated video. So, I would like to give you heads up. So, una sa lahat is, dapat, marap kayo salamin.
at mag-practice ako ng interview nyo. Yun. So, bibigyan ko kayo ng mga tips, ano yung mga call center interview questions. Siguro sa next video na yun. Bigyan natin ng time yan. Call center interview questions and possible answer. Work at home. Work from home or work at home. Process and then after that na makapasa kayo sa final interview is contract signing, and you will have a schedule or you will receive an email or text about your schedule for your 1 month training. Sometimes talaga 1 month talaga, like on Telpa account 1 month ako na training. Kay online retail is 2 weeks lang ang training, boom na agad, ang bilis-bilis, diba? So yun, enjoy nyo yung training nyo. Kailangan maipasa nyo rin yung training nyo dahil meron pa rin kayong last step doon bago kayo mag-take ng calls. Pero di ba bayad na kayo na? Yan. So sana guys, nakatulong po ako sa inyo. And stay tuned lang tayo kasi meron pa akong ipapakita sa inyo. Interview questions and possible answers sa mga newbies. Go tayo sa next step. Second, or next video natin is, yung process or yung mga, kailangan natin prepared. Sabi natin, devices or ano mga dapat i-prepare. Mga, preparation before taking this, recruitment process para maging ready kayo. So guys, ganun nga. Tapos, meron pa tayong iba-ibang video, lahat talaga, papasukin natin yan hanggang makapasa tayo. Actually, guys, talagang huwag kayong susuko kasi ako minsan sumuko na. Huwag niyo akong gabiyahin. Pero ngayon, hindi tayo suko. Sama-sama tayo makakahanap ng trabaho, diba guys? Okay, thank you so much for watching for this video. And don't forget to hit the like button below, notification bell para sa next videos natin na i-upload ko. And stay tuned lang kayo at share nyo na sa mga friends nyo. So, thank you guys for watching this video. I hope that I could help you guys. And goodbye for now. Thank you. And have a great day. Bye.